Dito lang, what's up? Uy. Yun. Narito sa Garcia Hernandez nagpahangin. Ibikan to og Tagbilaran. Gamit pang GoPro. So mo explore na santa. From Garcia at Gindilman ta. Let's go. Sumali na yung quandary view sa Garcia Hernandez. Ilahang dapin sa dagat. So wala siya. Wala ni kanindot. Sa inyong tanang diha. To right then talagaan ba kamiti na nila ganaw
May dire oh. May dire oh. Ayan. Ah. Ito ang bahas. Ano yung battery? Ito nito. Ito ko yung kuan. Ito lubi. Hindi ka kaya ang ihang dagat. Hindi kayo. Puti yung bata. Wala makita mo. Katuba guys, Katuba. Tawagan ng beach, Katuba. Marble Beach. Mga tawag ng Marble Beach. Kasi tanawa. Ilang kuan. Marble oh. Marble. Tingnan tayo. Taas na dito. Marble Beach. Hagna din na siya. Hugar siya. Hagna rin. Hagna. Sumo na itong Mio 125. Let's go. Init pa kayo. Mata. Marble Beach, Katuba, Hagnan Hold. Ow! Katuba na lang. Paglay pagabi daw. Mga ranger. Hey man, sounds like this. You need to zipper cam. Panis lang. DP. Basta may sabihan, Katuba. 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 Shout out Katuba.
bunga mar bunga mar na so dito siyang nanadiri na ito makita hatang sa mga kalamay Tiny Mall, Lahaina Mall, BQ Mall, Superstore, ano siya? Arcangel, Saint Michael Arcangel. Plaza dito.
Plaza dihan nga. Daghang kalamay oh. Ano ko hindot kayo. Tindak ng diri. Pwede mo diri mag Lawan. Power station. Pagbiyahean nga sa Cagayan o Sabah. Ito yung Jinsan siguro. Destination. So, ilang bilog dire.